Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, may bago na naman tayong makeup video. So, ang gagayahin po nating makeup for today is one of the members of BLACKPINK, which is si JENNIE. So, last night, napanood ko yung bagong concept teaser video nila. Yung How You Like That video. I know, blinkers are shaking na naman. And isa ako sa mga excited at nag-aabang ng new release ng kung ano man yon, kung album man yon or song, hit na song, sigurado akong magte-trend na naman siya dahil kita nyo naman, concept teaser video pa lang sobrang nagte-trend na siya sa ngayon. So ngayon, ang gagayahin ko muna is ang cute na si JENNIE. Each of them merong teaser video para nga dito sa How You Like That na i-release nila in the future. Pero, pinakang nag-catch ng attention ko na makeup is si JENNIE. So, ang cute na makeup niya. So, ngayon, itatry natin gayahin yung kanyang makeup dun sa bago nilang concept teaser video. So, first, mag-spray muna ako nitong Lux Organics Vitamin Water. So, yung makeup niya dun is hindi siya focus on the eyes. So, nagpa-focus sa eyes yung kanyang makeup doon. And parang wala siyang blush on or sobrang simple lang nung face niya and naka-focus siya doon sa eyes. So, ang gagamitin ko for my foundation is itong Ink Lasting Foundation in shade Apricot Beige from the Face Shop. So, itong foundation na ito is ink lasting siya, kaya hindi siya oily. Very matte yung pagka-finish niya. So, ito yung gagamitin ko. White shade. So, kailangan lang siyang i-blend kaagad or maset kaagad kasi mabilis siyang mag-mattify. So, I'm a morena girl. So, gumamit po ako ng mas lighter shade sa akin dahil maputi si JENNIE. She's a Korean girl. So, try natin maging Korean today. Ang gagamitin ko for my eyebrow is itong Etude House Drawing Eyebrow. Medyo brown yung kilay ni JENNIE doon. So, gagamitin natin itong brown. Susundan ko lang itong aking kilay. And then, iba-brush ko lang siya up outwards. So, yan. And then, ito try kong alisin yung excess na product sa aking kilay para ma-define siya. Gagamitin ko pa rin itong foundation na ginamit ko kanina. And then, I'm gonna put this Fresh Skin Love Lifting Eye Gel sa aking eyes. So, kung mapapansin nyo guys, hindi ako naglagay ng concealer kasi maputi na yung ginamit kong foundation. Lalagyan ko lang siya nitong NYX palette nitong shade na to. Lagyan ko lang dito yung mata ko. So, ayan. And the next one is lalagyan ko na siya ng eye color, which is, this is very tricky kasi kung mapapansin natin dun sa eyes ni JENNIE is parang medyo peachy yung glow nung eyeshadow niya sa taas and then red yung dito sa baba. So, it looks like parang medyo may pagka-Harley Quinn. Medyo colorful, playful yung kanyang eyeshadow. So, I'm gonna use this BYS Jelly Effect JO1 Party Time na palette. Gamitin ko tong yellow. Ito magkabilang gilid. Lalagyan ko siya ng yellow palette.
So, very playful ang kanyang eyeshadow. Playful peachy na parang medyo light lang. Not too much. So, yan. And then, lalagyan ko din yung baba. The next one is ilalagay ko tong orange. Yung color na to. Dito sa gitna. And then, ang gagawin ko lang is i-blend ko siya. So, ayan. Very subtle na siya. Then, basically, I'm gonna use this one. Pinkish glow. So, maglalagay ako ng karton dito. So, lagyan natin siya ng translucent powder. So, I'm gonna use this final powder of Nichido in shade Ivory Glow. So, ayan. Medyo nag-shape na siya. Parang kagaya nung kay Jennie. I'll blend it again. Dito tayo sa kabila. So, if magaling naman kayo mag-blend and kaya nyo na walang ganto, so go lang. Push na yan. So, ayan. So, ayan na siya pag na-blend. And then, maglalagay lang tayo ng yellow ulit. Yung yellow. Dito. I'm going to blend it down. And then, we're going to top it up with a little orange dito. Dito sa libang lang sa. So, i-blend pa naman natin yan. So, don't so worry, guys. I-blend pa naman natin siya. And lalagyan pa natin siya ng powder. So, ayan. Ito na yung itsura niya na na-blend natin siya. And then, I'm going to use this BYS liquid liner. Black liquid liner for my eyes. And then, we're going to use this Everbilena black eyeliner para dito sa baba ng eyes. So, konting-konti lang siya. Manipis na manipis lang. So, ayan. Maglalagay lang ako ng eyelash. I'll be right back. So, ang gagawin ko pala dito sa eyelash ko is puputulin ko siya sa gitna. Paghahatiin ko siya and yun yung ilalagay ko dito lang. So, ayan, nailagay ko na yung eyelash. And then, I'm going to proceed with the lips. So, lagyan ko lang muna ng konting powder or yung lips ko. And then, I'm going to use this BLK Tinted Balm. Feeling peachy. Medyo glossy yung lips niya kasi doon. So, I'm gonna use this.
And then, I'm going to top it up with this BLK Cosmetics na feeling peachy din. Pero, ito naman yung all over pink. So, ilalagay ko lang siya sa loob para hindi kasi yun lang laad. And then, lalagyan ko lang ng konting contour ang aking nose using this NYX Contour Highlight and Contour Palette. So, I'm going to use this super light shade. And I'm gonna draw a line. Medyo may parang brown dito si Jennie. So, lagyan ko lang din siya. And then, I'm gonna mix it now. And then, guys, I'm just going to fix my hair. And then, I'm going to get back to you. That's it for today, guys. Thank you so much everyone for watching. If you like this video, please hit the like button below. Kung gusto nyo pa na gayahin naman natin ang iba pang BLACKPINK members, please comment down below. And don't forget to subscribe to my channel. And see you guys on my next video. Bye!